So dahil marami tayong kakain ngayon, pinagsama-sama ko na siya. Hinalo ko para magkaroon ng extra flavor yung mga vegetables natin para ma-soak in niya yung peanut flavor na galing sa kare-kare natin. And you're ready to serve. Hello? Hello? Ano, pupunta na kami dyan. Ready ka naman magluto ng kare-kare? Maliligo ka pa? Sige. Papunta na kami dyan ha. Kailangan tapos ka na maligo. Okay, see you in 10 minutes. Bye-bye! Let's make some food. Let's go. Okay, nandito na tayo ngayon sa farmhouse ng aming kaibigan na si Jheza. And tuturuan na natin siya kung paano magkare-kare. Tara, let's go, let's go, let's go! Hi guys! Welcome to Gastroboy TV. Nandito na naman tayo para magluto sa isa na namang bahay. Isang bahay na naman ang makikinabang ng lupet ng Gastroboy team. So kasama ko ngayon para tulungan ako ay si walang iba kundi ang napakadaldal, napaka-arte kong kaibigan, si Jheza. Grabe siya. Hi! Ayan, ano man? Okay, so ang mga ingredients na kailangan natin para sa simpleng kare-kare na to or yung traditional na kare-kare natin. Ano to? Bawang. Bawang, ito. Onion. Onion, social, ito. Ginger. Social. Ito, ano to? Pechay. Pechay! At kailangan din natin ng Sitaw. Talong. Ang swete. And bagoong. Peanut butter. At syempre, ito toast pa natin yung peanuts and then salt and pepper. Ayan. And ang pinaka-main ingredient. Yes. Tada! Okay, sisimulan na natin sa pagpapakulo ng main ingredient natin. So, Jheza, pakilagay na sa pressure cooker natin. Dahan-dahan. Wow, that's the main ingredient. Then mamaya natin siya isa-slice. And then, lagyan natin ng luya. Lagyan natin ng luya. There you go. So, makakatulong ang luya para mabawasan o mawala yung lansa o yung pagkaanggo ng ingredient natin. Sibuyas for additional flavor. And a touch of garlic. So, okay na yan. Pwede na natin sindihan ng kanan. Okay, so ngayon, ang gagawin natin ay magto-toast na tayo ng peanuts. So, kailangan mainit yung kawali nyo. So, pasintabi ho, hindi po piyesta bukas. Kaya, ito lang po yung available. Kaya ito po meron tayo ngayon. Talyasing maliit at syansing medyo medium size. So, ilagyan natin ng peanuts. Miss Jheza, don't be shy. And then, ito ngayon, kailangan matyaga ka lang sa pag-stir. Okay guys, so ngayon medyo sasabog na yung pressure cooker natin. Pero, kanina, onset ng video, hindi natin naisama yung isa sa mga ingredient na tulad ng puso ng saging, saka yung rice flour, o glutinous rice flour. Kailangan kasi talaga sa kare-kare yun. So, Jheza, pwede ko bang mahingi ang puso mo? Ayan! So, hindi biro to guys. Ayan, syempre, ang ating rice flour. So, isa rin to sa mga main ingredient ng kare-kare. Kailangan meron siya nito.
natin yung sauce, malambot na yung balat na at yung tripe natin. So ilalagay na ni Jheza dito sa ginagawa nating sarsa. So at the same time na extract pa rin yung flavor galing doon sa karne, no? So habang kumukulo siya. So medyo nag-reduce na siya ng konti. So lalagyan natin ng peanut butter. So lalagyan na Miss Jheza ng peanut butter. Wow. So, then lalagay na rin niya ang crushed or yung dinikdik niyang toasted peanuts. Don't be shy with the peanuts. There you go. Okay, so ilalagay na natin ang gelatinous rice flour. Oh, gelatinous. Glutinous pala. Yung gelatinous pala is yung consistency na galing doon sa pinakuluan natin. So, mag-iingat po kayo doon. Huwag niyo po akong gayahin. So, lagyan po natin ng like 1 to 2 tablespoons nito. So, tawa-tawa po assistant natin. Oh, okay na po yan. So, habang inahalo ni Jheza, lalapot siya. So, maya-maya lang kare-kare na talaga siya. Okay, so ngayon, to finish it off, para medyo may kagat, lagyan natin ng konting bagoong. Okay? So, let's give it a taste. Kahit tumasik ng konti yung maling inuuya ko. Okay? So, tikman natin siya. Ano yung na-expect nyo? Yung pang TV na, sarap! So, kahit hindi ako gumanon, masarap siya. So, ilalagay na natin ang na-blanch nating bulaklak ng saging. Dito sa ating Kare Kare. Ayan. Okay. Yeah. That's it. So that's our Kare Kare. You can never go wrong with Kare Kare, especially when you're really hungry. So thank you so much, Jheza, for helping me out. Yes, anytime. You've been a huge annoyance. Walang siya. Hindi, malaking tulong. Thank you for letting us use the kitchen. And You've watched Gastroboy TV. Please like, share, and subscribe. you've watched Gastroboy TV. Please like, Share! subscribe. Mahina ito. Wala, sabi ko naman